Isang kapanapanabik na episode na naman ang matutunghayan ninyo dahil muling masusubukan si Himalayan sa isang kakaibang adventure. Aba, grabe to ha. Roller coaster. Wow, nagulat naman ako doon. Ahon to. Uy, putik. Nandito na tayo sa part ng, grabe, siguro 4-inch yung buhangin. Grabe, daming river crossing. Tayunin na natin to. Tayuan natin! Pagkatapos ng mahigit 10 kilometrong Lahar Trail at maglakad ng halos 2.5 kilometer, narating na natin mga kapo. Ito na yung Mount Pinatubo Lake Crater. Handa na ba kayo? Dahil dito naman tayo mag-e-explore sa probinsya ng Tarlac at pagdadaanan ang Lahar Trail Adventure hanggang marating natin ang pinaka-crater ng Mount Pinatubo. Good morning mga kapo at welcome muli sa ating panibagong motorcycle adventure. At ngayong episode ay mag-off-road tayo papunta sa pinaka-crater ng Mount Pinatubo. Pero bago natin impusahan ang ating masayang adventure ay dito po tayo magsisimulang magmotor sa tinatawag nilang itong nakikita nyo sa ating likuran, yung Sacovia River Bridge dito sa may Clark City, Pampanga. So nagmotor tayo sa Manila ng almost 1.5 hours. Nag-expressway na lang po tayo. Tapos nag-exit tayo sa Clark North at nag-Dolores po tayo. Hanggang narating natin itong mismong kinalalagyan natin. Ayan, isa sa mga iconic na tulay dito sa may New Clark City. At mula dito mga kapo ay magmomotor tayo ng 1 oras. At may pupuntahan tayo mga tourist destination sa may Tarlac. Dahil pagtawid natin sa may kabila ng mismong tulay na ito na tinatawag ng Sacovia River Bridge ay parte na po ng Tarlac. So itong kinalalagyan po natin ay Pampanga pa lamang po. Pero pagdating natin sa may kabila ay Tarlac na po. At para po umpisahan natin itong ating masayang adventure dito sa may Tarlac, ano pang hinihintay natin? Simulan na natin to mga kapo. Let's go! Napakaganda pala na itong mismong tulay na ito sa personal. Kakaiba yung disenyo niya na tila ba ay parang may tatlong nakasuporta sa kanya na suspension bridge at yung nandito sa mismong tulay sa ilalim nito ay may dumadaloy po dumadaloy dito yung ilog. At kung hindi po ako nagkakamali, yung mga nakatira malapit dito sa mismong tulay na kinalalagyan natin ay mga indigenous people po. Ayan, napakalibre ng tulay na ito mga kapo. Tignan nyo, dadaanan nyo lang po ito. Pwede naman natang huminto dito. Pero tayo ay magmomotor pa po 41 kilometers or kulang-kulang 41 minutes base sa Google Maps natin papunta sa ating susunod na destination. Kita nyo naman yung kalsada nila dito, napakaganda at napaka-aliwalas, libreng-libre. May tig-3 lane sila dito at dahil nakalagpas na tayo sa mismong tulay ay napagtanong-tanong po natin na parte na po ito ng Tarlac. So nasa Tarlac na po tayo, katulad nung binanggit ko sa inyo kanina. Yung kinatatayo natin dun sa may parte ng Sacovia River Bridge ay nasa New Clark City. Pero itong kinalalagyan natin, ayan yung kalsada na yan na tatahakin natin, ay parte na po ng Tarlac. Tara, tingnan natin kung ano yung makikita natin doon dahil may momotorin pa po tayong 40 kilometers or kulang-kulang 1 oras papunta sa ating unang destinasyon.
aaminin ko po sa inyo na hindi tayo pamilyar sa kalsadang tinatahak natin. O, kita nyo, halos bago pa po ito. At hindi natin alam kung makakatagos tayo or mapupuntahan natin yung destinasyon natin kapag ito yung kalsadang dinaanan natin. Pero sa ngayon, may mga sementado naman yan, tig-3 lanes naman po. At dinadaanan na rin po ng mga motorista. Yun nga lang ay panaka-naka or unti lang yung mga dumadaang mga motorista dito. Hindi ko alam kung maaga pa tayo masyado or talagang hindi siya daanan talaga. Narating na natin yung pinakadulo ng napakagandang kalsada na ito. Kakaliwa tayo dito. Meron ditong arko. Palalaman natin kung nasa na tayo. Welcome to Barangay Santa Lucia, Bayan ng Capas, Tarlac. Nandito na tayo sa Capas. Nandito na tayo sa may parte ng Capas, Tarlac na kung saan ito meron tayong madadahan ng napakagandang tulay. Anong tulay kaya ito? Tingnan nyo, napakaganda! Wow! Tingnan nyo yung may ilog, oh. Pinukuha nila yung buhangin tapos ayan, oh, kaliwaan. Yan naman yung, tingnan nyo yung mga bulubundukin. Napakaganda. Ano kaya ang pangalan ng tulay na ito? Walang nakalagay sa gilid kung anong pangalan eh. Pero ang ganda ng lokasyon niya dahil sa ilalim ng mismong tulay na ito, yung mga buhangin ay kinukuha nila para gawin sigurong construction material. Ayan, may mga bahay na rin dito. Tapos tingnan nyo yung pupuntahan natin. Pupunta tayo dun sa may taas, mga kapo. Nandito tayo sa may Barangay Bueno. Maakyat na tayo. Unti-unti na tayong maakyat at nagkaroon na ng mga kurbada sa dinadaanan natin. Malalaman natin kung ano ang itsura dito sa mismong kinalalagyan natin. Dami mga buhangin, no? At mga zigzag road. Ayun, no? Ang ganda pala ng mga kalsadahan dito. Aminado ako, mga kapo, na first time natin dito sa may Tarlac na mag-explore. Dahil alam niyo naman, madalas tayo sa Visayas, sa Mindanao. Side trip lang po itong ginagawa natin, pero hindi ito yung ine-expect ko. Ang ganda ng kalsada, tingnan niyo yung mga bulubundukin. Wow! Ito yung lugar ng ating kaibigan na si J4. Wow, tingnan nyo, paakyat tayo ng paakyat. Wow! Ang ganda ng kalsada, oh. Bang! Ang ganda, oh. Maraming mga rider dito. Hello po. Ayan, oh, ganda ng spot na to.
Tingnan nga natin. Teka. Ay! Tanong tayo. Ay, may ano. Hello. Good morning. Ma'am, saan yung papunta doon sa may taas? Okay. Ano tong meron dito po? Bilang kami ng donation, sir, para po sa barrio. Ah, donation. No, sige. Meron palang donation dito. Anong pangalan po ng tribe community nyo po? Abiling po. Abiling. Ah, meron. Wow, meron pala dito. Ito po. Thank you, sir. Sige po. Anong parte na nakakasakop sa Sitio Baag po? San Jose, Tarlac. Ah, okay. Sa dulo nito, tagos na ba? Hindi pa. Hindi pa, sir. Pero hanggang saan po yung kalsada nito? Yan pa lang po sa gitna, sir. Sa gitna ng papuntang putulan sa palas. Pero nakakadaan na yung mga motor. Hindi pa talaga. Ah, sige. Salamat. Thank you, kuya. Yan, may donation naman dito. Pagka pasok nyo sa may Sitio Baag, kayo na pong bahala kung magkano ibibigay nyo na bukal sa inyong kalooban, dahil tulong nyo na po ito sa Abiling Tribe Community. So nandito daw, unang kanto kanan. Dito ba yun? Ah, oo nga, may mga tribe community. Ito, kanan tayo dito. May Chooko Baag. Dito tayo. Uy, may off-road dito mga kapo. Ayan. Tingnan natin kung ano itsura nito. Tingnan nga natin to. May gate. Ayun, may nagbabayad ditong environmental fee. So magla-logbook muna tayo. 20 pesos lang naman. Tingnan natin. So magbabayad tayo ng 20 pesos. Pwede nyo nang gamitin ito sa lahat ng tourist destination dito sa may San Jose. Valid ng isang buong araw. Yan. Mabayad na tayo. Tingnan natin kung anong itsura dito. At katulad ng sinabi ko sa inyo, medyo maliit yung kalsada dito. Kaya kapag may dalawang sasakyan na nagkasalubungan, talagang kailangan magbigay. Medyo maliit ata. Ayan o, maliit lang yung spasyo para gumilid. Medyo may gat lang kasi yung mismong... Ay, aba, grabe to ha. Roller coaster. Wow, nagulat naman ako dun. Ahon to. Ah, grabe. Ang tarik. Paakyat tayo na paakyat. Woo! Yun o. Ang taas mga kapo. Napakaganda naman pala talaga ng overlooking dito sa mismong Sitio Baag. Dahil pag akyat natin dito, ayan, may waiting shed dito. Nakita yung 360 view ng mismong lugar. Tingnan nyo to. Sa sobrang tirik nitong mismong kalsada, grabe, tutulak mo talaga yan. Kailangan mo ng alalay? Hindi na? Ang tarik kasi. Okay ka lang? Yan yung isa sa magpapatunay na matindi yung pabulusok, lalong lalo na kapag pababa na kayo. Hindi nakakayanin ng preno marahil yung sasakyan or ng motorsiklo, kaya tinutulak na lang. Pero kung galing naman kayo sa baba at aakyat kayo, magdahan-dahan pa rin kayo dahil talagang matarik naman yung ahon nyo. Pero pagdating nyo sa may taas,
dito sa mismong viewing deck, napakaganda ng makikita nyo. 360 view ito at talagang marerelax kayo. Sa katunayan nga, magdadalawang oras na po tayong nakatambay dito. Hindi ko rin ma-explain pero ang sarap ng simoy ng hangin dito. Pag nagawi kayo dito, bukod sa nakakita na kayo ng maganda at nakaka-relax na tanawin, isipin nyo, nakatulong na rin po kayo sa tribe community dito sa mismong Sitio Bag. Ako na po nagsasabi sa inyo, worth it po yung magpunta dito, lalong-lalo na dun sa mismong viewing deck. Sa hindi inaasahang pagkakataon, dito pala natin makikita yung mga bamboo bank na hinahanap natin dito sa Tarlac. Ma'am, itatanong ko lang, magkano po yung mga ganito? 40 pesos lang po, sir, all size. 40 pesos all size. Hindi ba kayo nalulugi niyan, ma'am? Hindi naman po, sir. Kasi kung titignan nyo, kung mahilig kayong mag-ipon or sa mga chikiting at gusto nyo makapag-ipon sila, ayan, may mga cartoon character dito. At kung medyo religyoso naman kayo, meron ditong mga krus, may mga rosaryo, ayan. Hindi rin ako makapaniwala dahil kahit maliit o kahit yung pinakamalaking alkansya yung piliin nyo, 40 pesos lang po. Iba't ibang laki, iba't ibang disenyo. Katulad ditong hinahawakan natin, ayan, ang laki nito, halos kasing laki na natin itong alkansya na to. Tulad nga ng sabi ko sa inyo, depende sa inyo kung ano yung kukunin nyo, may maliit at malaki. Dahil nakamotor tayo, siguro mahihirapan tayo kung ito naman yung pipiliin natin. So ang pinagkaiba niya, kapag malaki naman yung kinuha nyo, dalawa yung lagayan ng alkansya, meron sa itaas at meron dito sa kalagitna. Ang laki nito. Siyempre dahil nakamotor tayo, mahihirapan tayo at imposibleng madala natin yung napakalaking bamboo bank na yan. Kaya ang pipiliin natin, ito. Ito na lang siguro. Pili tayo para sa aking anak. Yung maliit lang. Mahilig siya kasi dito sa sa unicorn. So 40 pesos bili tayo ng isa pampasalubong. Ngayon kung sakaling magagawi din kayo dito sa may Monasterio de Tarlac, lang po yung entrada. Nandito lamang po sila magkakahili-hilera tong nagbebenta ng mga alkansya na yari sa bamboo o sa kawayan. Pampasalubong to. Medyo nagkaligaw-ligaw tayo kanina mga kapo at wala tayong nakitang maayos o matinong gas station. Kaya nagtanong tayo at narating natin itong Barangay Cristo Rey dito sa may Capas, Tarlac. Kasi may 7-Eleven dito at may Petron. So dito na tayo maghahanap ng matutuluyan. Kasi doon sa may Camp O'Donnell wala po akong signal doon. At wala din ako makitang maayos na gas station. Meron dito sa unahan 300 meters. Sana okay to. Hindi ko sure pero sana may magkaroon tayo ng pagkakataon. Tao po! Mayroon tayo nakita dito. Tingnan natin. Tao po! Hello po na. Yung ganda nga. Tatanong ko lang, may available na rooms? Good news at merong available na kwarto. Ayan, pasado mag-alas 6 na ng hapon, paggabi na po at pasok tayo dito. Tulad nga ng nabanggit ko sa inyo, dito na tayo naghanap ng matutuluyan dahil dun sa may Camp O'Donnell, dun sa may jump off ay wala pong signal tayo dun at wala na rin tayong gas. Kaya nung nagtanong-tanong tayo saan may Petron, dito tayo dinala sa may Cristo Rey. Tapos dito na rin tayo nakahanap ng matutuluyan. Ito yun, Antonia. Tapos may 7-Eleven po dito, kaya okay na okay dito. So ito yung magiging kwarto natin.
Ito na agad oh. O di ba? O kailangan muna natin magpahinga at bukas mapapasabak tayo sa off-road adventure. Pahinga po muna ako. Good morning, ito na po yung ating continuation ng ating gagawing motorcycle adventure. Kung kahapon ay pinasadahan at nag-side trip po tayo sa may Sitio Baag at nakita natin yung mga magagandang tanawin. At dun sa may Monasterio de Tarlac, yung mga bamboo bank nila. Hindi man tayo nakapunta sa mismong simbahan dahil sobrang dami at may misa katulad nga ng sinabi ko sa inyo. Ngayong araw naman po, ito na yung araw na mapapasabak tayo sa matinding off-road adventure dahil sasabak tayo sa Pinatubo Trail. At ngayon po ay dito tayo natulog sa mismong Antonian's Transient House na kung saan sa halagang 2,500 pesos kung sakaling gagawin nyo rin tong Pinatubo Trail, pwede kayong tumuloy dito para hindi na kayo gahol sa oras. At yung gagawin nating Pinatubo Trail po ngayon, hindi po tayo nag-iisa. Meron po tayong mga makakasamang mga malulupit na rider na pagdating sa off-road adventure. Ipinapakilala ko po sa inyo. Talang tatawagin ko na. Ito si Biyahe ni Edward. Yan. Check nyo yung YouTube subscriber niya. At yung aming leader ngayong araw, si Sir Ephraim. At dahil tatlo kaming magra-ride ngayon sa Pinatubo Trail, gagamit po kami ngayon ng Reso Pilot Pro Intercom. Maraming salamat po sa 6 Gear Moto Supply dyan po sa may Makati. Masusubukan naming tatlo, bali-balita ko, matagal to malobat. At yun yung isa sa hinahanap ko pagdating sa intercom, kaya masusubukan namin ngayon. Yan, naka-reso Sir Ephraim, si Sir Biyahe ni Edward at naka-reso rin tayo. At para po umpisa natin yung ating masayang off-road adventure papunta sa pinaka-crater ng Mount Pinatubo, ano pang hinihintay natin? Ano sir? Game? Game! Simulan na natin to. Let's go! So pagkatapos ng halos 15 minutes lang mula dun sa may tinuluyan namin, dito tayo magpaparegister. Dahil may dala tayong mga motor, pupunta kayo dito sa may Kapas Tourism Information. So dun sa may unahan, may mga military checkpoint dun, bawal kasing videoan. Ipapakita nyo lang yung lisensya nyo, tapos pwede na kayong pumasok agad dito. Dahil nga tulad ng sabi ko, military checkpoint yun, hindi ko na po nagawang videohan. Tapos mula dito ay tignan natin kung magkano yung magiging bayad sa atin sa motorsiklo papunta sa may trail or sa mismong crater ng Pinatubo. So tara, check natin. Hello, good morning sir. Welcome po dito sa Municipal Kapas Satellite Office. Sir, good morning. Itatanong ko lang po, pagka pupunta din sa Pinatubo Trail, ano ba yung mga information na kailangan nilang malaman? Unang-una po, pwede tayong dumaan sa mga organizer natin. Meron tayong organizer Pitra pagdating po sa mga motorcycle team na kagaya yung nagwo-walk-in. Sa Municipal Kapas Satellite Office po, flat rate lang po yung kinukuha namin. 300 sa Kapas, 400 sa Botolan, plus 350 sa trip juice namin. Yung tour guide, sila na po ang magpo-provide, tapos sila na po ang bahala kung magkano yung rate nila. So dito lang pala magre-register? Registered, opo. Para for example, for emergency lang, meron tayong contact sa inyo. Pag may nasiraan or nagasgasan, meron tayong sila kukuha ng rescue yung tour guide po.
So si Sir pala yung magiging tour guide namin ngayon. Sir, ano pong name nyo? Arlon Mariano. Haron Mariano. Sir, magkano yung magiging tour guide halimbawa pag may dala yung motor? 2,000. So pwede sila mag-inquire sa anong Pitra, pwede kayong mag-inquire sa kanila para kung sakaling wala kayong motor, pwede kayong mag-rent sa kanila. Pero kung gusto nyo dalhin yung mga sarili nyong adventure, kukuha lang kayo ng tour guide. Sir, sunod po kami sa inyo. Let's go! Ito na. Yun, magsasara tayo ng helmet. Lahar na agad to mga kapo. Oo. Kailangan natin tayuan. Tumatayo na lang po tayo para mas maganda yung traction. Nagbawas na po kami ng hangin dun sa may gas station. Kasi pag mga ganitong buhangin, uy, okay. Ano agad yun ah. Teka lang. Ay putik yan. Bumahon agad tayo sa river crossing na yun ah. Napalaban tayo dun. Pagpasensyaan nyo na po kung mabagal tayo, hindi tayo bihasa, hindi tayo pro level. Sa mga sandaling ito, napagtanto ko na sobrang magalawang motor dahil makapal talaga ang buhangin. Dito na rin ako sinabihan ng mga kasama ko na kailangan ko daw mas bilisan pa dahil mas gusto ng buhangin yung may konting bilis. Nandito ako sa point na kailangan ko agad maka-adjust dahil ito yung unang beses kong sumabak sa Lahar Trail gamit ang ating Himalayan 450. Katulad nga ng sinabi ko, hindi tayo pro level. Kaya ang plano, kailangan maka-adapt agad tayo sa mga ganitong terrain ng mas mabilis dahil malayo-layo pa yung tatakbuhin natin. Nga pala, nakalimutan kong sabihin sa inyo na bawal pong magpalipad ng drone sa pinakabungad o jump off point kung saan tayo pumasok hanggang sa pinagdadaanan natin itong Lahar Trail. Parte po kasi ito ng military camp na kung saan bawal po talaga magpalipad ng drone malapit sa mga military area. Kaya ang gagawin natin, kailangan pa po natin magmotor doon sa may unahan kung saan pwede na magpalipad ng drone dahil nga uulitin ko, bawal pong magpalipad dito sa mismong area na kinalalagyan natin dahil malapit po tayo sa military camp. So nandito tinatayuan natin dahil tama nga si Kuya, yung tour guide natin na gusto ng buhangin yung mabilis. Ito meron ditong stopover, ba't kaya? May checkpoint. Meron pang may disposal po. May disposal pa? Sige. So kailangan natin huminto kasi tulad nga na nabanggit ko sa inyo kanina, itong parte ng Pinatubo Trail ay military area. Katulad yan, may pagsasanay dito. So hintay muna tayo ng go signal. Maghihintay tayo ng go signal dahil may military exercise sa kinalalagyan natin. Kaya dito tayo nagkukumpulan yung mga 4x4. Ito yung isa sa mga option kung pupuntahan nyo rin tong Pinatubo Trail. Yan, may 4x4. Pwede rin kayo magrenta ng mga enduro na motorsiklo, pero para hindi kayo mahirapan at mag-enjoy kayo, ito, pwede kayong mag-rent ng 4x4. Sa tingin ko magbawas pa tayo ng konting hangin dahil tire pressure natin is 25. Siguro gawin natin kahit mga 20, palambutin natin ng konti. Dahil may chance tayo na makapagbawas ng hangin. Tingnan nga natin yung harap natin. Ayan, nag-22 na yung harap natin. Yung likod naman, yun, nagbawas na. Yun, pwede na to. 22 na parehas. Kaya sa lahat ng magko-comment,
ipagpasensyahan nyo na po, hindi po tayo sanay at hindi tayo professional pagdating sa ganitong klaseng off-road adventure. Subukan lang natin, wala namang masama at dagdag experience to at dagdag skills para sa atin. Shoutout sa kanila. At talagang pinaghandaan nyo, ha? Meron sila ditong parang sako. Buriki. At pang sibuyas ba to? Mais po. Mais. So expected yun na matagal to. Kaya pwede silang humiga. Ayan, oh. Ilang oras na po kayo naghihintay? Isa pa lang, sir. Isa pa lang. Isa pa lang, ha? Magdadalawang oras na. Kaya naman pala, hindi katakataka na nagbaon na sila dito para nakakahiga sila. Kasi dito sa mismong parte ng trail na dinadaanan natin, pwede silang humiga at magpahinga habang hindi pa tayo pwedeng magpatuloy. So pagkatapos ng halos 30 minutos na paghihintay, ibinigyan na tayo ng go signal na makatawid. So pauunahin muna natin sila kasi yun nga, medyo nag-a-adjust pa ako, lalong-lalo pag slow facing. Hindi tayo makakapagpabilis kapag may mga maraming mga 4x4 na nauna. Ayan, isa-isa na tayong ayan, oh. May river crossing tayong pagdadaanan. Isa-isa tayo. River crossing tayo. Di rin nagtagal nakuha na din natin yung tamang technique. Tama din yung sinabi nila na kailangan natin magmabilis. May safe speed po sa mga ganitong klaseng road condition at hindi pwede yung mabagal yung approach niyo sa mga makakapal na buhangin o lahar katulad ng pinagdadaanan natin. Kaya ngayon, medyo nag-e-enjoy na tayo at nakakapagmotor na tayo nang hindi tayo nag-aalangan. Malakapal na buhangin. Makapal. Op, balance. Woo! Ayan na ba, Chef, yung Toblerone Hills? Pwede magpalipad dyan? Doon sa may unahan. Enjoy nyo na lang yung nakikita nyo, mga kapo. Mahirap pagpatay basta-basta ng camera sa mga ganito. Kailangan tuloy-tuloy tayo at consistent yung dala. Papatakbo natin. Lalo nito, ang kapal ng buhangin. Woo! Wow! Ayun, may river crossing, isa pa. Wow! Yun! Grabe, lalim nun! Stopover pala dito. So ito na yung tinatawag nila, mga kapo, na Toblerone Hills. Nakikita ko lamang ito sa mga vlog. Pero ngayon, mga kapo, harap-harapan nating nakikita. Hindi talaga biro yung kapal ng buhangin para lang makita ng personal. Tignan nyo yung mga hugis Toblerone dito sa mismong Pinatubo Trail. Grabe! Ang ganda!
kung sakaling pupunta rin kayo dito sa mismong trail or papunta kayo ng crater ng Pinatubo, dito sa mismong parte lamang kayo na pwede na kayong magpalipad ng drone. Inaalaw na po dito dahil doon sa may unahan kung saan tayo nagsimula ay may mga military area po doon. Pero hanggang doon sa crater, pwede daw dito magpalipad. Kaya hindi natin hinaksaya ang oras. Nakita nyo naman siguro kung gaano kaganda. O, tingnan nyo. Halos ang daming mga bulubundukin dito at yung iconic, yan, yung Toblerone Hills nila. Kalimitan din sa mga nagpipinatubo trail, mapa 4x4 o kahit mga nag-i-enduro, may mga tindahan po dito ng tubig. So huwag kayong mag-alala. Tay, good morning po. Magkano po yung mga tubig na ganito para magkaroon lang po sila ng idea? 50 pesos. Sa mga pupunta dito, kung kapusing kayo sa tubig at magutom kayo, may mga kape, may cup noodles, pwede kayo dito mag-snack. At kung sakaling tawagin kayo ng kalikasan sa gitna ng Pinatubo Trail, dito pa lang sa unang stopover, meron pong palikuran dito. 10 pesos po. Ito po ay parang counting tulong nyo sa mga maliit na komunidad dito sa pinagdadaanan. Ayan, may CR sila dito, may makakain kayo at may maiinuman kayo. Fields of Pagkatapos natin dito sa may Toblerone, pagpapatuloy na ulit yung ating trail adventure. Hindi ko alam kung ilang kilometers pa, pero malayo-layo pa to mga kapo. Meron pang stopover, actually magiging 3 dahil yung mga motorsiklo natin ay pwede pang makapasok. Woo! May river crossing, brother! Wala ka, isa-isa lang. Woo! Grabe! Oh! Ang lalim nun! Okay, ang aming leader. Boss F yan. Uy, tinayuan. Uy, sick. Grabe, partida. River crossing to. Wow, kung kaya nyo, kaya ko rin. Pasensya na kayo kung ganito yung field of view. Ay, may mga kambing. Ako, malis kayo. Magiging kaldereta talaga kayo. Woo! Dami kambing. Wow! Kita niyo yun? Ilan yung pindadaanan natin dito? Woo! Beautiful disaster! Grabe to! Woo! Kailangan natin basahin yung trail. Ito, meron pa. May river crossing pa dito. Wow! Kinaya natin yun! Ito
Ito na yung parte ng trail na kung saan bukod sa lahar o makakapal na buhangin na aming pagdadaanan, sunod-sunod na kami nagre-river crossing. Hindi ko na nga mabilang kung ilang beses na kaming tumatawid ng ilog. Iba-ibang taas ng tubig pero lahat ng yun siguradong mababasa kayo. Grabe mga adventure dito. Mag-enjoy talaga yung mga naka-adventure bike dito. Look at that, may isa pa. Teka lang. May isa pang river crossing, oh. Wow! Oh, ang sarap! Sabi ko sa'yo eh! Sabi ko sa'yo! Sorry! May stopover dito na pag-alaman natin na itong mismong kilalalagyan natin, yung mga naka 4x4 na nakikita nyo yan, hanggang dito na lamang po sila. Pero tayong mga nakamotor, lalapit pa ng konting-konti lang mga kapo. Doon tayo sa may stopover. Pumasok tayo ng 8 at time check 10:47 po. Dito tayo sa parkingan ng mga 4x4. Yan, lalagpasan lang natin sila. Dito tayo. Dito, papasukin natin to. Duda ko, ito na yung mga mababatong parte. Ito na yung loose gravel. Ay, may river crossing pa rin. Tingnan nyo kung gaano kahaba yung lalakarin ng mga naka 4x4. Malayo-layo pala to kapag lalakarin mo. At thanks God talaga at meron tayong Himalayan 450 na ginagamit para makapasok tayo sa mga ganitong terrain. Ito na, konti na lang. Malapit na tayo sa pinakadulo. Kung saan hindi pa tapos yung adventure natin. Ayan, may river crossing pa. Tayuan na natin to. Meron pa. May ilog pa, bro. Woo! Dito tayo. Sige pa. Himalayan. Grabe. Hello. Pagkatapos ng halos 3 oras na sagupain yung makakapal na buhangin, hindi mabilang na river crossing, nandito na po nagsisimula yung totoong adventure dahil hindi pa po tapos. Aakyat pa tayo hanggang sa pinaka-crater. Let's go! Pagkatapos natin mag-ayos, mag-refill ng ating tubig dahil mula dito ay magsisimula na yung akyatan. Pero bago tayo umakyat, napag-alaman natin nandito pala yung hello po. Hi. So meron dito sa mismong jump off area na kung saan iiwan natin yung ating mga helmet. Dito kala tatay.
Hello po, tatay. So dito pwedeng iwan yung mga helmet. Pwede. Pwede dito mga kapo kasi mga ilang kilometers pa po yan papuntang crater. 2.5. 2.5 na kilometers. Yung 2.5 na yun ng mga kapo medyo malayo-layo, lalong-lalo na kung lalakarin nyo. At idagdag nyo pa, tanghaling tapat po ngayon. May napansin ako dito sa mismong pinaka-jump off point, may nakaturo doon to Zambales. Tatay, yung matarik na yan, may mga dumadaan pa ba dyan? Yun nga kanina mayroong kahapon na bumaba galing ng Zambales. Pero tatay, ang tanong ko dyan, kapag ka nalagpasan natin, ang tindi kasi ng ahon na yan, loose gravel, buhangin, malalaking bato, ilang kilometers pa bago maging maayos yung kalsada? Mga ko lang mga 2 kilometers. Pag akit ng 2 kilometers, Patag na, puro na pababa. patag, pababa. Kanan mo yung dagat ng Zambales. Pero yung pababa na yon, Hindi naman gaano mataas. hindi ganyan yung mga loose gravel. Hindi naman. Patag. Hindi pa tagilid ha. Hindi naman. So, after 2 kilometers pala, may mga lusot na, pero hindi na namin tatagusin yan hanggang dito na lang. Dahil yung target talaga namin, yung crater ng Pinatubo. Dito na po magsisimula yung 2.5 kilometer na trail paakyat dun sa mismong crater ng bulkan. At kung hindi kayo naniniwala na 2.5 kilometers yung lalakarin natin, meron po dito, ayan, signboard. 2.5 kilometer this way to crater. Tara, umpisa na natin to. Dito tayo. So dahil wala tayong choice, tatawid tayo sa ilog. Ito na yung parte ng trail papunta sa crater na tinatawag nilang River Channel. Tingnan nyo naman yan. Oh. Kung iniisip nyo na bundok, yung mga nakikita nyo dito na nakapaligid sa atin, pues nagkakamali kayo dahil mga buhangin o lahar yan na ibinuga ng bulkan. Grabe, napakadelikado niyan, lalong-lalo na kapag uulan ng malakas. Kung nature lover kayo habang nagtitrail kayo paakyat ng crater, siguradong mai-inlove kayo. Tapos, wala lang 15 minutes mula dun sa mismong jump off point, narating natin yung lugar kung saan tayo manananghalian. Time check, alas 12 na po ng tanghali at bago tayo umakyat, medyo mainit pa po at tirik talaga yung araw, chibog muna tayo. Kapag nagutom kayo, katulad ng sinabi ko sa inyo, hindi lang isa, hindi lang dalawa, marami kayong rest stop at dito sa mismong kinalalagyan natin, kakain tayo. Tay, magkano po yung baboy na po ito? Yan, inihaw, may manok. Magkano po inihaw? Sa ating pork lempo, 150 po pag lempo lang. Pero pag may kasamang kanin, 200 na, only rice na. Yung hotdog? Yeah, 50 peso lang po yan. Dahil wala pa kaming pananghalian, saktong-sakto, may inihaw na liempo, only rice na po. Kuya, pa-order nga po ng isang liempo. Kung iniisip nyo na trail ride pala to, nauwi sa food trip. Sa kalagitnaan ng trail pa Pinatubo, nagpo-food trip kami. Kalahin nyo yun. Actually, nagulat ako na yung ginagamit na uling na pang-ihaw dito sa mismong kinakainan natin, higaling pa mismo nung pagputok ng Pinatubo noong 1991. Hindi sila gumagamit o hindi sila bumibili, kinukuha lang nila dito at tikman na natin, unang subo po para sa inyo. Masarap kasi gutom na kami. Saktong-sakto. Hindi mo akalain talaga. Hindi ko inakala na may inasal, may chicken, may liempo sa kalagitnaan ng trail. Kain po tayo.
pagkatapos namin kumain ng tanghalian ng mabilisan, ipagpapatuloy na po namin yung aming paglalakad. Kulang-kulang 1 kilometro na lamang po yung lalakarin namin at pinagdadaanan namin itong trail. Nabusog na kami sa pagkain, pero dito sa mismong kinalalagyan namin, tingnan nyo, mabubusog naman kayo sa mga tanawin. Ayan o, tignan nyo yan. Napag-alaman natin dahil sabi ni Kuya Alan, yung ating tour guide, na itong dinadaanan natin tinatawag na Mampitak. Bakit tinawag po Mampitak? Puro putik dati. Puro putik. Pero dahil summer po ngayon, ito yun po yung mga buhangin. Dadan tayo dito sa parang mga kagubatan. Kung kanina ay nandun tayo sa mga river channel, nadaanan natin yung mga Aita community. Ito na, nasa Mampitak area na tayo. At sa susunod, after ng 1 kilometer, nandun na po tayo sa crater. Grabe, ang lalaki ng mga boulder o mga bato na pinagdadaanan natin. Kanina okay pa. Ngayon palaki ng palaki. 150 meters. Nasa crater na tayo. Grabe. Na-excite na ako mga kapo. Malapit na. Habang papalapit tayo ng papalapit sa mismong crater, patindi na patindi yung mga malalaking bato o boulder. Dahil ayan, nakalagay, andyan na yung crater. Wala nang numerong nakalagay, ibig sabihin, malapit na po tayo. Nasa parte na po tayo ng trail na meron ng mga sementadong hagdanan at pakiramdam ko malapit na po tayo. Wala na sigurong 50 metro, pakiramdam ko nandiyan na sa unahan yung pinakapakay natin. Water break muna tayo dahil ang lalaki ng mga bato at ang tatarik. Kanina patag pa, ngayon patag na naman. Patagilid na naman tayo maglakad. Tignan nyo yung mga dinaanan natin kanina, lalaki ng mga bato. At pagkatapos ng halos 10 kilometrong Lahar Trail kasama yung Royal Enfield natin at maglakad ng halos 2.5 kilometer, narating na natin mga kapo. Ito na yung Mount Pinatubo Lake Crater. Ito ang Mount Pinatubo, isang active stratovolcano na matatagpuan sa kalagitnaan ng 3 probinsya ng Central Luzon, kabilang na ang Pampanga, Zambales at Tarlac. Taong 1991 nung huling sumabog itong Mount Pinatubo na nagtala ng kasaysayan hindi lang sa Pilipinas kundi pati sa buong mundo dahil binansagan ng pagputok ng bulkang ito bilang ikalawa sa pinakamalaki at pinakabapaminsalang volcanic eruption ng ika-20 siglo. Sa laki at lawak ng pagputok ng Mount Pinatubo ay umabot ng hanggang 35 kilometro ang ibinugang asupre sa kalangitan na siyang naging dahilan kung bakit umabot ang asupre o ashfall sa mga karatig bansa natin katulad ng Singapore, Malaysia, Vietnam at Brunei. Sa sobrang lakas ng pagputok ng Mount Pinatubo ay nagmistulang gabi ang nooy tirik ang araw dahil sa kapal ng bumabagsak na asupre. Mahigit kumulang 800 katao ang kinitil na buhay
buhay ng bulkan. Milyong-milyong ari-arian ang nasira at dahil sa milyong-milyong sulfur dioxide ang ibinuga nito sa ating atmosphere ay nagkaroon ng bahagyang pagbabago sa klima ng daigdig. Isang dambuhalang bulkan itong Mount Pinatubo, kaya nung pumutok ito ay halos ibinuga niya lahat sa kalangitan, kaya ngayon ay nag-iwan ito ng napakalaking crater lake na ngayon ay dinarayo ng mga turista. Ang Mount Pinatubo ay isang bakas ng kahapon at magpapaalala na sa kabila ng malaking sakunang naganap ay isang paraiso pala ang mabubuo pagkatapos ng lahat. Nakita nyo naman kung ano yung mga pinagdaanan naming trail doon pa lamang sa may lahar na mahigit 10 kilometro lulan ng ating Himalayan 450. Tapos yung sinabi ko sa inyong pag-akyat pa lamang dito, talagang mawawala lahat ng pagod, lahat ng hirap, lahat ng kaba kapag narating nyo na to itong mismong crater ng Mount Pinatubo, mga kapo. Ito na nasa ating likuran. Kaya mapapansin nyo, ayan, may bumabati sa inyo na welcome to Mount Pinatubo Crater Lake. Ibang-iba po ito sa personal, lalong-lalo na kapag kayo na mismo yung naka-experience, kapag paakyat na po kayo. Hindi naman ganun kahirap yung tatahakin nyo. Meron lang dun sa mga boulder area na malalaki yung tipak ng bato na kung saan konting tiis lamang tapos boom! Ito na agad, mga kapo, itong napakagandang crater ng Mount Pinatubo. Hindi man po ito yung unang beses na makalapit at makita natin ng malapitan yung crater ng isang aktibong bulkan. Yes, isa pong aktibong bulkan, ito pong Mount Pinatubo. Noong 1991 nga, naitala yung second terrestrial largest volcanic eruption. At kita nyo naman yung iniwan nung dilubyo na yun. Isang beautiful disaster kung tatawagin nga ng iba. Grabe, tignan nyo naman, oh. Halos na solo natin yung pinaka viewing deck. Kaya yung mapapayo ko sa inyo kung sakaling pupunta rin kayo dito, it's either via 4x4 na mga sasakyan or magte-trail din kayo katulad namin, best time po pumunta dito nang kokonti lamang po yung mga guests na umaakyat para makita yung viewing deck. During, time check po, 1:30 ng hapon, kahit tirik yung araw, ito po, masosolo nyo po talaga yung pinaka-crater lake. Kita nyo, wala halos tao. Ibang-iba ito sa personal na mga kapo, kaya sana kung magkakaroon kayo ng pagkakataon na makapag-Pinatubo Trail, wag na wag yung palalampasin dahil hindi lang po kayo makakakita ng mga magagandang tanawin dahil matutulungan nyo rin po yung mga Aita community na madadaanan nyo along the way hanggang marating nyo itong pinaka-viewing deck. Yung mga kaba natin sa makakapal na buhangin, nawala nung nakita ko. Kita nyo naman, ang ganda!
Hindi man po ito yung unang pagkakataon na makakalapit tayo sa pinaka-crater ng isang aktibong bulkan dahil nung taong 2023, nabigyan tayo ng pagkakataon makarating sa pinaka-Blackbird crater sa pinaka-aktibong bulkan dun sa may Bulusan, Sorsogon. At nung nakaraang taong 2024, naakyat naman natin yung pinaka-crater ng pinaka-aktibong bulkan dun sa rehiyon ng Cagayan, yung Mount Kawa. Tapos ngayong 2025 naman mga kapo, we are so blessed. Itong Mount Pinatubo Crater naman yung narating natin. Tingnan nyo yan! Woohoo! Naway nagustuhan nyo po yung ating masayang off-road adventure mula dun sa may Sitio Baag hanggang narating natin yung pinaka-crater ng Mount Pinatubo. At kung mahilig po kayo sa mga ganitong klaseng travel adventure, ay baka naman po pwede ako makahingi ng isang subscribe mula po sa inyo. Dahil napakalaking tulong po ang isang subscribe ninyo sa ating munting channel. At para lagi na din po kayong updated kapag nag-post ako ng mga bagong adventure dito sa YouTube. At hindi pa po dito nagtatapos dahil marami pa po tayong pagsasamahang off-road adventure at mga bibisitahing mga malalayong probinsya dito sa Pilipinas.